survive video. Dito po tayo ngayon sa Ordaneta. Tambay-tambay muna. Isip lang kung ano, habang hinihintay ang ating mga pasahero. Last na tambay ko rito sa mall na to 1998. Yan, 1998. Lapit-lapit lang sa amin eh. Ito po, yan ang pinagbago. Naging itong Ordaneta, bali bayan lang siya dati, bayan lang. Ngayon ginawa na siyang syudad dahil sa umunlad, laki ng inunlad niya. Yan po, yan po. Kaya ako nagkakamali, itong mall na to tinayo 1995 or 96. Yan. Kasi bago tinayo ito, pagkatapos tinayo, pumunta kami kaagad. Dahil, alam mo naman ang probinsyano, ignorante sa mga mall. Yan. Lumaki na siya kasi may annex na. Yun, kaya lang malayo. Okay. May iba na ang province ng Pangasinan. I think 4 na atang syudad namin. San Carlos, Dagupan, Ordaneta. 3 pa lang syudad namin. Pero yung Lingayen malapit na. Ay 4 pala, Alaminos City. Yung Lingayen ina-apply na rin. Ganyan po katindi ang Pangasinan. Dumadami ang syudad. Ito dati ng araw, two-way ito, ngayon ginawa ng one-way kasi na-traffic. Yan, one-way. Galing. Yan, mall ng Ordaneta. Marami na pong mall dito. Lalaki yan. Dumami ang investor. Kung gustong mamasyal sa Pangasinan, dito kayo magsisisi kasi maraming mall dito, mga naglalaki yan. Okay, hanggang dyan naman po. Maraming salamat. Bye bye.